Okay. Ang gagawin ko ngayon, magkakabit lang ako nito. Magdadagdag tayo na RCA dito sa kukonekta sa radyo papunta sa ampli sa 4 channel. Para matanggal yan, may 4 lang na tornilyo dyan, Phillips screw. Ito lang kailangan nyo. Yan. Yan, tanggalin ko muna. Tapos para matanggal mo yung radyo, ayan, may 3 digits yan. Sa dalawa, 3. Kailangan mo nito. Yan. Hindi mo lang hugutin. Yan. Pakita ko sa inyo. Ang model ng radyo ko is Pioneer DH5000 Bluetooth BT. Likod ng radyo, yan. Yan tinatawag na preout. Yan yung kailangan mo kung mag-upgrade ka, magdadagdag ka ng ampli, external amplifier. Preout tinatawag. Yan pagkakabitan ng RCA. Merong isang pair lang ng preout, merong 2, merong 3. Ito ang gusto ko dito, 3 yung preout niya. Tapos titignan mo din, depende rin sa voltahe ng output yan ng preout. Merong mga 4 volts. Mas maganda pag mas mataas ang voltage, signal voltage ng preout output. Mas malinaw siya compared dun sa mga 2 volts lang. Dahil yun yung kailangan natin pag maglalagay tayo ng ampli, dapat malinaw yung signal. Yan, dyan natin ilalagay yan. Left and right. Tapos 3 kasi left and front, left, tsaka front, tsaka rear. Tapos yung isa sa sub para sa mono amp. Ito pwede mong gamitin yan sa kung magdadal po 2 amp setup ka, pwede yan. Front tsaka rear lalagay mo sa 4 channel mo. Tapos yun yung sub out sa mono amp. Okay. Ayan, pagagapangan natin. Lalabas dyan sa ilalim ng carpet. Tapos dito. Tapos huwag nyo palang itatabi yun sa power wire nung amplifier. Hindi, magkakaroon ng distortion. Ayan na yung dulo. Ito. Kakabit natin to ngayon dun sa RCA input ng ampli natin. Ayan. Left and right din. Kung makikita nyo, yung malaking pula na yun, yun yung power wire natin, 12 volts. Papunta sa live wire yan. Papunta sa 12 volts input nung ampli. Ito bali yung ampli natin. Minount ko siya sa ilalim. Ayan, yan yung remote, ground, tsaka yung positive 12 volts. Kung yung ididikit dyan yung signal wire natin ng RCA, kundi kakaroon ka ng distortion, pangit ang tunog. Kabit na natin. Kabit ko na. Hindi halata, di ba? Ang tinatawag na stock lang itsura, kala mo ang ampli, pero yan, nasa undersheet. Hindi, ayoko kasi ipatong dito dahil
pinaparentahan natin yung van. Pag nakalapag dito, may tumapon na tubig, mababasa. Kaya ulam, soft drinks yan, mababasa. Tapos dun sa kabila namang upuan, yun, nakatago din dun yung mono amp natin. Okay, at tinignan mo na yan, hindi halata yan. Okay, susunod na tutorial ulit. Bye bye.